Formal nang nagtapos ang search, rescue and retrieval operation sa Angeles City matapos ang 18 araw na tuloy-tuloy na operasyon kasunod ng Unified Command Meeting na pinangunahan ng Angeles City Local Government Unit o LGU. Sa nasabing pagpupulong, opisyal na idineklara ang pagtatapos ng operational activities at sinimulan ang demobilization procedures ng mga responder at ahensyang lumahok sa operasyon. Kasunod nito, nagsagawa ang Bureau of Fire Protection of BFP ng close-out meeting para sa mga personnel at partner agencies na naging bahagi ng SRR operations. Pinangunahan ito ni Officer in Charge Fire Chief Superintendent Wilberto Rico Nil Quan Chu sa pamamagitan ng Directorate for Operations sa pamumuno ni Director Fire Chief Superintendent Rover Pasis. Dumalo rin ang mga opisyal ng Bureau of Fire Protection Central Luzon, kabilang sina Fire Senior Superintendent Bernard Rosete, Acting Regional Director, at isa sa mga Unified Commander kasama ang iba pang regional officers. Layunin ng aktibidad na kilalanin ang sama-samang sakripisyo at serbisyo ng mga responders, talakay ng mga naging accomplishments at operational observations at formal na isara ang deployment matapos ang halos 3 linggong operasyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.